Ever since the day that you went away, you've been sending flowers to me. O, di ba naka-all blue tayo? So, what's up, you Starshies? It's your girl, CLEO, and for the first time in my channel, magkakaroon tayo na parang thrift flip series, kumbaga ba? And nakaka-excite siya kasi sa totoo lang, ang last na pananahi ko ay noong grade 7 pa, no? And anong grade ko na ngayon? Mag-grade 12 na ako. So, sa unang video natin ng series na parang pananahi much good norn, ay hindi mo na tayo gagamit ng sewing machine. And sa tingin ko, makatulong din yun. Lalo na kung wala pa kayong sewing machine. So, pwede yung gawin. Ganun, tahi much lang ng manual. Gupit-gupit lang gamit gunting. So, ayun, sobrang nakaka-excite. And sa totoo lang, napaka-impulsive ng video na to dahil wala pa akong ligo. Hindi nyo naman alam yun kung hindi ko sasabihin. So, hashtag internet hacks. Ay! So, for the first clothing na ating i-flip ba, kumbaga, ay itong jeans na to and gagawin na natin siyang shorts. So, sa totoo lang, di ba, kung napanood nyo ang aking closet clean out, hindi ko rin sure kung itatabi ko na ba to or ipapamigay na, idodonate na, pero I'm glad that I did. Kasi yun man, sobrang liit niya na lang. Sobrang sikip niya na talaga dito sa leg. So, bala ko na lang siyang gawing shorts since saktong-sakto pa rin siya sa aking waist. So, for the first step, ay gugupitin natin ang ating jeans, pero hindi pa sa desired length kasi kailangan ulit natin siyang gupitin mamaya at an angle. Ay! And now, I'm just gonna cut it to my desired length. And mind you guys, dapat talaga at an angle siya para hindi siya yung tipo sobrang plain na shorts. So, after I finished cutting this first half, tinupi ko lang siya para pantay sila nung kabila. And now, I'm just gonna cut this other one as well. Voila! Honestly guys, these shorts are actually looking pretty good already. And ayan, sobrang gusto ko yung desired length niya. And saktong-sakto siya sa akin. So para ma-achieve yung marami lang thread na nakalabas and all that, para saan ba ang tweezers natin? Ang channel na sinabi ko sa inyo kanina. Para doon! With your tweezers, kukunin mo lang yung mga fabric na to sa dulo ng shorts. And talagang gaganon nyo lang siya. Yung mga dulo-dulo lang. So, we're done with the first side. Kita niyo, nagkaroon na siya ng ganito. So, medyo may style na siya ng onte. And that's what we're gonna do to the other half as well. And here's a little footage of what's happening behind the scenes. And now, of course, I definitely love how it's looking in the present. Pero lalagyan ko pa siya ng mga himulmul dito para lang mag-match yung buong vibe ng short. And also, for the extra fabric, I would like to have some hearts over here. So, yeah. Bali guys, ginugupit ko muna yung cloth, tsaka siya iti-tweezers. You see this little thing, diba? Medyo nagiging magkaka-vibe na sila. And using this Elmer's glue, sana kung may glue kayo na mas maayos. Fabric glue sana guys, mas maganda. Then use that please. Pero sa ngayon dahil wala ako, na lang muna ang aking gagamitin much. And we're finally done with the first one! Tada! So yeah, here's a little before and after of these shorts. Well, jeans na naging shorts. So as you guys have seen, ang problema ko lang naman dito is not a lot, pero masyado lang kasi talaga mababa yung straps niya, kaya tipong ang haba niya lang talaga. So yeah, adjust lang natin yun ng onte and voila, we're done. I can't find the same color nung thread para dito sa dress na to, so I am just using this white one since
hindi nga siya orange na thread. Hindi ko siya pwedeng kupitin and ilagay na lang dito since masyadong halata na yung kulay puti na thread. So, ang gagawin ko, from here, it will be like this one and dito ko siya tutupiin para hindi kita yung stitch. So, yeah. Grabe guys, ang tagal kong inaral sa YouTube kung paano ulit mag-tie ng knot dito. Kasi sabi ko nga sa inyo, grade 7 pa guys yung last ko na hawak ng sinulid na. Anyway, just enjoy this fast-forward clip of me sewing. Wow, never kong in-expect na masasabi ko yun. And voila! It's done! So, since may parang weird na ganito siya, guys. Tada! I'm just gonna repeat the same process sa kabilang strap. So yun guys, as you can see, I'm really trying to learn pa lang. So please bear with me. But I'd really love to acquire this skill. So ayun, onting oras at pagtitiis at pagsisikap lang. Voila! Here's the before and after. And as you can see, mas comfortable ako na suotin after I sew the straps since mas fit na sa akin yung dress. So guys, this is the next clothing na ating ito thrift flip. And honestly, ito talaga, galing talaga itong ukay. I bought this in Tagaytay for 20 pesos, I think. Hindi ko siya masyadong nasusot kasi maliban sa maikli na siya, wala. Parang just too plain, you know. And what I'm planning to do with this is that hatiin siya sa gitna tapos lagyan ng ribbon. Ay, ng ribbon tuloy. And lagyan ng botones. So, parang pwede siyang maging cardigan na ganun. So, bali ganun ulit, guys. Ang gagawin ko is yung ruler nandito and mamarkahan ko kung saan ko gugupitin. Since gugupin natin siya sa gitna, lalagyan ng buttons. Anchored. I'm going to take my needle and I'm going to put it through. I'm going to do it a third time. Dolphin up. Dolphin down. So actually, while I'm sewing this button, nanonood lang din ako ng mga tutorials sa YouTube. So I suggest kung gusto nyo talaga magsimula, huwag kayong matakot. Kasi for sure naman marami ring mga tutorials sa YouTube na makakatulong sa atin. So sabay-sabay tayong matuto. I'm finally done with the buttons, guys! Tada! And alam nyo ang sure ako kasi diba dapat sa left talaga yung buttons and literal na sa left. Huwag nyo ulitin yung pagkakamali ko. So kapag isusu nyo siya sa right nyo ilagay kasi kapag isusuot nyo, technically yun yung left niya. So guys, si Lolo, siya yung talagang mananahi sa amin. Tada! Hi ka Lola sa kanila! Hi! Hindi ka kita! Hi! Oh! Panis ka Lola! Nag-ano talaga. Buttons ko. So far guys, I'm really loving it. Pero medyo awkward pa rin talaga yung masikip dito na part. Like, ayan no. At dahil doon, ginupit na natin ang part na yon. And syempre para pantay sa kabila, tinupi ko lang siya and then just cut it the same way. Sa ngayon naman ay ito na ang susunod natin na aayusin. Gagawin ko siyang crop top. So, I just got this pencil and kakrop ko siya dito sa pusod area banda. Bale, lalagyan ko din muna ulit ng linya yung gusto kong gupitin. Then, I'm just gonna cut this one. Grabe guys, so look, I really like how this turned out. And sa totoo lang, feeling ko this time mas magagamit ko na siya since medyo swak na siya sa style ko. And I honestly love na hanging na siya. So yeah, I think it's such a nice gupit-gupit thing. So, bali nakita nyo naman na sobrang haba nitong damit ko and parang hindi ko kasi siya guys masusuot sa sobrang haba niya. Parang mawala yung shape ng katawan mo. So, mamarkahan ko lang siya with this highlighter para malaman ko kung saan yung gusto kong length. Ito yung line. Ito na
siya. Grabe, hindi mo paniwalang medyo maayos at medyo straight naman kahit papano ang gupit ko, no? So far, so good siya, guys. And I really like the length. So, yeah. I think mas magagamit ko siya. Lalo na ngayon, marami na yung mga kaibigan kong magde-debut sa totoo lang. And I think magagamit ko tong dress na to sa isa sa mga debut nila. So while I'm editing this video, I just realized na pwede pa palang gawing top ang leftover na cloth na ito mula sa dress earlier. So being the impulsive person that I am, at exactly 10:05 PM, I sewed it into a tube top which actually turns out pretty well, you know. Kadiri ka, Persis! Hi, Sunshines! I'm really sorry kung wala ng outro. Nakalimutan ko na yata, girl. So, ito na yun, and I hope you enjoyed watching. Please don't forget to subscribe and like this video. I love you all so much. Please stay safe, stay at home, and stay hydrated.